Ayan, pupunta na naman kami dito sa aming tambayan. Ayan, yeah. Ah. Dito kami sa tambayan. Ayan. Magpapakain kami ng mga kwak-kwak. Ayan. Kwak-kwak! Kwak-kwak! Ayan. Ang daming mga hayop dito. Ayan o. Tingnan nyo guys, no? Yan ang mga alaga namin dito, mga kahayupan. Maglalagay kami ng bitag dito, panghuli ng ano, mga bayawak. Ayan. Kaso wala pa kaming pamain eh. Sa bitag. Ayan. Yan sa baba, ilog na guys. Ayan, ilog. Ayan. No? May mga bayawak dito eh. Umaakyat. Dinadali yung mga kahayupan namin eh. Ayan, mangga. Puno ng mangga. Ang laki. Ayan. Minsan may pumapagaspas dyan paggabi. Ayan pa rin tropa ko si Jamil. So yung kamuting kahoy namin yun. Papa pala, kinuha ni Papa. Ah, kinuha ni Papa mo? Ba't hindi nagpaalam? Sa tali, kamuting kahoy. Kuha tayo ng talbos ng kamuting kahoy guys. Ayan. Gugulayin natin. Sayang ngayon. Wag. Ako na. Sayang. May proseso ang pagkuha niyan. Hindi basta-basta nakuha. Ito, pwede natin tanggalin itong mga talbos na to kasi binunot na eh. Binunot na ng papa mo, hindi nagpaalam sa akin eh. Yan. Hindi yan. Talbos lang. Kaya ganyan. Yan. Kakatalbos eh. Oo. Hindi nga yan. Bibigay mo sa akin puno. Ayan. Mantika na. Mantika ko na matapon. Buti hindi pa ito tinapon. Hindi naman itatapon. Yung itatanim pa kasi yan. Hindi ba natin? Ano mo muna. Duraan. Pambira ka naman. Dinuduraan mo eh. Tinuraan ko sa atura. Ayan. Magugulay tayo ng talbos ng kamuting kahoy. Ayan na. Uy, paa mo. Ayan. Ayun. Gatas. May gatas, boy. Ayan pa ba? Gatas. Ayan na. Ayan na puno. Doon no? Meron pa doon no? Yeah. Ano? Laki oh. Ano yung may sira na? Nakuha ni Papa? Saan? May meron pa doon? Tara. Tara, kuha tayo rin. Yeah. Gugulayin na tayo. Ayan. Sleepwell. Ang talbos lang, Jamil. Jamel. Ano pa ba? Talon ka din, Jamel. Sleepwell ka, boy. Sa baba. Ayun sa baba. Oh. Ang dami. Ayan. Ito pa! Ito pala yung mga aking mga barkada dito sa Cavite. Ayan. Si Princess. Hello. Hoy. Tapos ito si Marik. Ayan. Ito si Kosa. Ayan mo. Magaling yan si Kosa. Oh. Tapos yun si Jamil. Ayan. Puro pang Muslim yung mga pangalan yan. Oh, dulas balik! Ito guys, may nakita ako rito puno. Ayan. Nakita ko to sa Thailand. Kinakain nila sa Thailand to eh. May mga tanim mo. Ayan. Yeah. Ito. Ayan oh. Kinakain sa Thailand to eh. Kaso mga hilaw pa. Ayan oh, guys. Oh. Mga hilaw pa siya. Ayan oh. Pinakain to eh. Kita niyo ba guys? Oh.
Kukuha tayo ng isa. Puting kahoy, pahinga muna kami saglit at lulutuin na namin mamaya yan. No? Dito lang namin yan lulutuin. Sa kubo ng aming kaibigan na si Jamil. Ayan. Si Jamil, tsaka si Marik. Ayan. Mga kaibigan ko Muslim yan. Wag! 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 Ang saya-saya namin dito guys sa bukid, oh. Si Princess Gamay, oh. Oh. Oh, yan. Kinuha nyo yan. Ano pa yan? Wag! Tama na! Wag! Wag, sis! Sis! Ang kulit! Wag na, sis! Tama na, sis! Tama na, sis! Nahihilo na ako, sis! Tama na, sis! Tama na! Tama na! Stop na! Stop na! Tama na! Nahihilo na ako eh. Umiikot na yung paningin ko. Ang kulit dito ni Princess, oh. Just patingin ng ano, yung sipon. Ah! Sako, sis, pahing sipon. Damo talaga. Wag, sis, tama na, sis, tama na. Sila na lang iduyan mo doon, sila na lang para maganda nagagan. Oh, yan. Sila na lang, oh, iduyan mo yun, oh. Oh, silang tatlo, ayan. Hilaw pa yung prutas na nakuha natin. Yung kinakain mo sa ano, Thailand. Ano mo niya, Ticha? Ha? Paano mo? Ano talaga yun? Picturein mo ba? Kaya nga, hindi, kaya papakita ko yun eh. Pogi Marik, ay si ano, Jamil, oh. Ha? Oh. Oh, kaway kayo, kaway. Hello. Ay, mga kaibigan ko rito. Yan. So, balang araw magbabiral kami. Babalik ang Batibot. Oh. Halika mga bata. Panoorin natin ang Batibot. Ayan si Batibot, oh, si Princess Gamay. Tapos si Kosa. Ayan si Kosa. Kosa ko yan, malupit yan. Nililigawan yung teacher niya.